Ganun muna Ikaw po siya. ay married? Married po. Yan ang dapat, di ba? Kailangan sabihin kasi nanonood ko Tama eh. po. Ilang years na kayo ni Mama? 20 years na po kami. High school pa lang kayo na? High school. Meron talagang forever, no, sa kanila. Pero wala ba yung medyo gitna? Okay, di ba? 20 years na kayo. Opo. Siyempre, minsan ba, si Boyet Hindi, kasi, wala po. Walang first gitna, walang gitna, last, Wala. wala. Sure ka? Pag sa comment section, balasubas to. Ba't pag dito ang bait? Para sa mga next, Next. puntahan niya kasi nadidistract ako eh. Oy! Nakiliti ba yan? Hindi ko po alam Kung kailan kayo magkausap ni Mama Kim? tuwing 7, Pag 12 nun, sino kausap mo? natutulog ako sa office pag 12. Oo naman yun. Kapawisan na tulog Bakit ako. tigas tito? Matigas ba yung tito mo? Hindi po. Sabi ng friend ko, yung bigote ni Uncle, walis sa pusod. Eh, yung dito. Ano mas masarap dito? Depende. Depende sa... Pag nangawit ka, ganun ka naman. Eh, si Uncle dito. Sa akin dito. Eh, kay Uncle Boyet, buo eh. Tsaka dito. Oo. Ay, grabe patigilin. Debater ni VP, pag-usapan natin. Tama naman. Oo. Huwag kang tumigas. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.